pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Sainduga Boss. Welcome sa ang programa Aramon niya itong kanyang pungaldaw. Nin Monday, petsa 17 sa bulan kan Mayo 2021. Ako po sa inyong lingkod, Mardela, daing iba, salit sana, pero tiyan. Iriba na po hanggang alas 12 ng pagkaunto. Siyempre kasabay nato dyan sa presentasyon kang programa. Ang mga pag-iriba nato sa Mega Force Patrol para sa saindang padagos na pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banwa na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 1st District, Pading Jomar Bien. Sa 3rd District, yaon dyan si Pading Jimmy Nasalita, mantang digdi sa Daraga area. Sa Banwang Sutil, niya nakaprangkisa ang tito ng Albay, Renz Luna. Sa All Albay District, kasabay niya ito dyan si partner Al Armario. Para sa mga istorya, dyan po sa nasabit na lugar, kasarabay na po ka mga impormasyon na haliman dyan sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Bantang sa Legazpi 4th District, ang babaeng walang pahinga, kasama natin dyan, Ans Galero with Henry Boy Mata sa Mobile. Bantang duman sa Regional Center site, asin sa northern part ka mga barangay sa Legazpi, mga istoryang pangyayari po dyan, yaw nakaparangkisa The Flash, Lewins, Bursi, Barcena. Technical side, kasabay niya ito siyempre ang samuyang inspirasyon sa nutrisyon. Maski rusog, maski to kadon, daing inuurungan, bunjing tanay. Napalaban. Babalik tayo dun, Jay. Mabalong kitang jinswa. Kasi indo po ka, boss. Welcome sa programa. Mantang siyempre sa DCGB Social Media Department. Kasabay natin dyan po yung IT, si Richard. As in, siyempre sa Production Assistance Center, kasabay natin dyan ang walang kupas na kaganda ng South Angel Mustasa. Maski ubag ang ngipon, fight sana. Bata pag ang ngipon nagkulog, gabos na party kan lawas, apektado, ano? Tapano ang mga ugat kan diretso. Kaya asikas sa baso. O bueno, mga tugang sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. O happy birthday, special mention sa kuya pong pag-iriba sa Kabalikat CBCOM 430 chapter. As in, at the same time, ang ABC President sa Santo Domingo Albay, Honorable Councilor Ali Gregorio. Ano ang pangalan niya na kompleto? Muhammad Ali Gregorio. Sayang ka dyan. Tagawad. Sir 43040. Ayan. Good morning po and happy birthday. Enjoy your day. Bueno, mga kababayan, diretso na po kita sa mga istorya. Kumusta mga kababayan tayo sa Rapu-Rapu Albay? Okay na ba kayo? At saka sa Bacolod, sa Tabaco City. At saka sa 10 pa na mga barangay na posibleng matigmaok ang kuryente sa mga maabot na aldaw. Asikaso baso. Alright, dagdagan tayo po ang istorya. Alin po dyan sa lawas.
Nasa linya na ready na mga pag-iribata sa Mega Force Patrol. This time, hindi kita sa babaeng walang pahinga. Talagang ladies first. Hans, please kami na Hans. Marinaga, Sir Mar, marinaga sa mga parantabay. Sa Anong mga nangyari? Ora pa, Sabi ni Direktor, narabya da. natakdag. Narabya na si Rabia. Ang nangyari, Direktor ini. Narabya na si Rabia. Ang Nangyari nangyari. kay Direk. Pero, ano, the mere fact na nakaabot ka duman, as in nakalaw ka sa 21, nakulang bagay na. Alam Di ko ba? man tatikota, number 15 baga. Di ba? Nakulang bagay na yan na at least nakaabot naman ang Pilipinas ba kung sa premier pa sa rangkada, natakdag na. At Di least ba? lumalaban. Di ba? At least na-represent kita. Roger on that. Okay? So better luck next time. Sabi nga ni Ken, hindi naman lahat ng panahon panalo ka. Yeah. Ayan, okay? Okay, Malay mo sige. kita ng manggana sa sunod. Pag ika na nagsali dyan, sigurado ko. Walang kuryente pag sali. Grabe naman. Huwag mo namang minusin ang sarili mo. Iha. Always think positive. Sabi nga yan, ha? Ayan. Okay, sige. Anong pangyayari Yes, dyan? Sir Mar, maray na pagkaaga ganaray, maray na pagkaaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, aminado an maniamiento ka na Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Legazpi City Jail na talagang iguanin problema ang sa indang pagpabulos din tubig o kaya ining water disposal nila dyan sa indang presohan. Inian mismong sinabi sa DCGB News ni BJMP Legazpi City Jail Warden Ralph Vincent Bobis, Senior Inspector, Jail Senior Inspector Ralph Vincent Bobis, kung sa iyang sinabi na kan mga nakalihis na aldaw nanoturaninda talagang problema sa parte kang pagpabulos kang tubig na pigagamit ka na mga PDLs na to dyan sa Laucan City Jail, mga piglalabhan asin karigosan lavatory na minabulos na sa nang bigla sa kanal paluluwas dyan sa mga residential area naman ka na barangay Bugtong, Legazpi City. Sigun kay Bubis, personal na sang nagbisita sa mga residentes na apektado kay niya, pinagpaliwanag ang rason ko nata siring kaya nangyari kung saan nag-apaw na daw talaga na kanal sa nasambitan ng lugar, lalo pang andaga ka na yaw sa may likod na parte na kansentang kumandansa, medyo saturated daw ni Sir Mar, kaya talagang nagluluwas na tulos ang tubig na pinagagamit nila dyan sa nasambitan ng City Jail. Sa ngunya, nagkaigwa na sa ni inisyal na pagkikipagoron sa mga opisyal kan Legazpi City Environment and Natural Resources Office o SENRO, asin man City Engineering Office sa pangyayot man ni Engineer Clemente Ibo, na natulos man ining masolusyonan, mantang sa maabot na Martes, magkakaigwa sa ni pagkikipagoron kay Barangay Kapitan Armando Toledo, kan Barangay Bugtong para masolusyonan ang siring na bagay. Inian katang ni Jail Inspector o Jail Senior Inspector Bobis. Para mapag-usapan po yung pwede mag-initial action na naging immediate po yung mga action namin na gagawin. And nagkaroon din po tayo conversation sa regional office. Nakatanayan, meron naman po tayong budget para kung sakasakali magawa ng additional na septic tank. Yun na lamang po ang hindi ko po mabigay siya ngayon. Pero meron po tayong budget allocated for repairs and improvements. Sinabi ni Bobis na talagang naghadit man sinda matapos nakalihis sa semana mubungkaran sa informasyon may kinaraman sa bagay nini. Kaya nagtaong asigurasyon na tulos-tulos man hindi ining aksyonan tangani na wala man din na kumbaga mabuktak sa alanganin sa mga maabot pang panahon kung magpadagos pa ang siring kining sitwasyon sa indang kumandansa. Ang pigluluwas nila dyan, so mga ano yan, hali sa pagkarigos, paghugas. Yes, sabi Sir Marta. Pwedeng Separate man daw so duman sa may septic tank man kaya sa daw sito tabi. Pwede pwedeng mag-ibos yan ng containment, ano yan, pond dyan para dumalagan bago kung ang magluwas na susupay. Kasi ang Pwede nangyari, siguro garong pagkarigos mo, paghugas mo, diretso na duman. Iyo baga. Garong naging outflow, sukodal. Iyo, kaya ang sabi niya nga ni, before pa pala sa nagtukaw bilang pamayo kaya na City Jail, nagawa na pala na problemang arog yan. Kaya naghadit na inita, posibleng may mga madamay pang mga residential areas dyan, mga residentes. Oo. Kaya sabi niya,
hinuwa ho niya magkaiguan ni na alokasyon saka na budget gikan man sa regional office nila para maasikaso ta ang City Jail kay bahan dyan su opisina man kan BJMP Region 5. Yeah, Region 5. Okay. Nagkonsulta na sindakaan sa, ano yan, sa mga engineer. Nakipagkonsulta na daw sinda tabi sir sa City Engineering Office. May kinaraman sa bagay na pero sa grabe makikipag-ulay ginaray sinda kay bahan naman so barangay council naman kay kanbugtong para maaraman kung ano talaga sa konkretong solusyon sa nasambitan ng bagay. Roger, medyo bako magayon itong nahiling tang video last week Yes. na bata makusugsuoran tapos pag nagkararigos biglang minaiba ang kulor ka nagluluwas duman na tubig. Oo. Diba? Di siyempre natural na alarma man ang mga residentes dyan tabaga kung mag-contribulugod sa pagailang. Yes. Ayan, dapat kung may iluluwasan man duman dapat sa tama. So tamang agihan dapat. Oh, yan. Basta sa minaluwas, di natural. Pag daing agyan iyan, ang tubig baga, 6 its own gravity. Ano? So, mahanap yung 6 its own level. Sabi nga, mahanap yung kang kababan, talagang titirahon ka sa mga nasa baba. Yes. Nako, ayan. Okay. Di, at least styling man lamang ni Warden Mata, matibay man si Warden Bubis. Iyo baga. Oh, matibay-tibay man si Warden Bubis. So, sana, sir, redali on tatabi and maging maresolbiran ng tanganing dahil ng problema. Yes. Okay, sige. So yes, Sir Mar, mataon na lang kita ki-update ko ning kaso matapos na ako magkaigwa na sinda ning final decision kung ano talagang gibuhon dyan tangani na ma-resolve ang tulo sa mas lalong madaling panahon. Roger that. Okay. Yung kaya tabi, Sir Mar, ang mga impormasyon, Ans Galero, this... Pagkali kay Ans, lipat kita kay Paning Jomar Bien sa First District. Padi, good morning, Padi. Please come in. Hello, salamat Pade. Good afternoon. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, 2 taon na o 11 taon na pigpapasakitan kan COVID-19 ang negosyo kan sa pinaka mabintahon na negosyo ang pag-abot kan bulan na Mayo an arkilahan kan mga bado o mga gown, mga barong. Ini ang ipinahayag sa DCGB News kan mga para-paarkilanin mga gubing digdi sa syudad kan Tabaco. Susog sa inda na matindi na 11 taon sa indang pagtios magpon kan magka-COVID dahil ang tahalos daina kinagbibisita sa saindang mga display para mga arkilakan mga trahe de boda, mga gown, mga barong, asin na kung ano-ano pang mga magagayo na suluton. Mga badong for all seasons yan. Roger on that, Pade. Ang sabi sa ninda, kanday pa ng COVID, oras na may pigkasal, hababa ang 15,000 ang arkila sa sainda kang sarong set. Yes, Kaya baso sa bride, sa groom, mga abay. Roger. Dahil pa diyang kaya baso sa ninang, buda sa mga aki, na mga ring bearer. Pero yan, bihira ho na nagpapakarasal na bongga. Mabuyo man na may mag-arkila sa indakitrahi de boda, boda kapadis na suluton kan lalaki, ang abay, apat, pinakahalangkaw na ang, Nako Iyo kumparar ka ito na ang mga abay, ang babae, 8, ang lalaki, 8 man. Matindi na ang epekto sa sainda kayo ni. As in, lalo pat, ngutya naman na Mayo, ikot ang piglalauman pa ganinda, yan, na yung medyo mga maburubinta Santa naman. Cruzan. Sa Santa Cruzan, paano kaya kayan? Wara. Ang dating mga mabintahon sa sainda, susog sa pagkikipag-ulit ng DCGB News, numero 1 ang kasal, ikadua ang junior and senior. Iyaw pa dyan sa graduation. May mga beauty pageant pa kayo ito. Yes, Gwapang nagdidiribo. Buday ng Santa Cruz ang mananggat. Sa niyan solamenting kasal na limitaduho na sana ang partisipante, ang nakakaarkila sa inda. Asin paminsan-minsan, so nagdidiribo na dai nakairiba so 18 pang mga nagaratindir na nagpapakagaon man, na nagitrasitar o nagkukutilyon, kundi
So sumismong celebrante na sana ang minaarkilanin mo Wara kayo na na so kaon sa kaida. 18 candles and 18 roses. Wara na ka dati nga yan. Kurutilyon pa yan. Ayun. Ngunyan nga yan. Arkilana sana ngayon. Saro na sana. May sumong sunagdibo na sana. Maski sa pang-arkila dyan sa pwesto ni Daday ng pambayad. Ada. Maski pang-arkila dyan sa pwesto ni Daday ng pambayad, Daday yung binta. Marina ne. Tama. Barat hol man sana ang parkilakan lokal na gobyerno kan tabako digdi. Napapatawad pa sinda. Nakukonsiderar pa dahil ang kanarog kayo ng sitwasyon. Sa second floor yan, nahiling mo pa de. Sa second floor yan kan City Mall, kan Roger. tabako. Ayun. So, ang paglaom na sana nila na sana matapos naman na yung pandemya ang pigadian para makalipot naman sindakan sa indang hanap buhay. Roger Yan ang naman. report. Joe Marbian, DCTV. Thank you very much, pare. Yan po ang sitwasyon sa tabako. Yan. Yan sa tabako pa sana yan. So mga para paarkila yung mga garments, baga, yung mga bado, mga Amerikana, mga gowns, sa siniba pa, nag-aaray na. So sana makaisip ang gobyerno ng pang-ayuda maski pa paano. Tayo mga sektor na yun yan ang naging problema, di ba? Primero sa mga nakapagtao. Pero ngunya wala na I hope na maipasar yung Bayanihan 3. Kahit pa paano bunjing, ito na, gabus ito, tigsarang ribo. Maski nga mayaman, 1,000. Sabi ni Congressman Garvin, sa mga nag-proponer ka na ngaya, sana nga sumayaman, itaw na sana sa iba man. I-wave na. Yan naman. Pero ewan natin pag-arog na kanjing gusto sana oil. Magbabalik po kami mga kababayan. Taod-taod sa naman. Diba mahagip ta lamang si Mayor Jun Aguas ngunyan. Dagos ang Sarumbanggi Festival. Virtually. Yan. Tingnan natin kung anong magiging sistema. Makalistan po ka na. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namipidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaliing gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si
Sipulin Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Ovate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro ka nagkaperang alkalde na dai masasayang ang sendang mga supply nin bakuna kontra sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Inian siniguro ni Navotas City Mayor Toby Tiangco asin Taguig City Mayor Lino Cayetano may kinaraman sa mapapaso ng doses nin AstraZeneca vaccine. Sigun kay Tiangco, kumpiyansa siya magagamit ang sendang supply nin AstraZeneca vaccine bago pa mag-expire ang maini sa Hunyo 30 asin Hulyo 31. Katakod kay ni inapod man na insensitive as in nonsense ni Cayetano ang nasabing report. Sinabi kan alkalde na bako man issue ang harani ng expiration kan mga bakuna dahil magagamit ini sa laog sa 7 aldaw. Mantang sinabi ni Tiangco na nasa 8,000 sana o 26% kan 3,000 na mga senior citizen sa saindang syudad ang gustong magpabakuna. Mantang nasa 23% man kan 58,000 na senior citizen sa Valenzuela City ang nag-sign up sa vaccination program kan syudad. Sa ngunyan, parehong aminado ang mga alkalde na dapat tutukan ang pagkumbinsir sa saindang mga constituentes na nagpabakuna kontra sa COVID-19. Yan ang pangalas 11 bareta, ahali digdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic tablet, paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init.
Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdara inining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mark Villar. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Mga tugang Lunes po ganyan. Good morning po sa Induga Boss. Sana po ay okay kita. As in, maski hard life, mga tugang, padagos na nakakatibos ng pangaibo sa Aldaw. Madamang kita sa Santo Domingo, the home of Sarong Banggi. Baka tuwang nasa linya po si Mayor June Aguas kan Banuaga, Santo Domingo. Kumusta kita ta? Lawos na po ang Sarong Banggi Festival pero ibang klase ang ano ngunyan. Ibang klase ang magiging manera kan pagpresentar ngunyan kan Sarong Banggi Festival. Mayor June, good morning po. Good morning, Sir Mar. Ano mo po mga pardawag mo po? Diyos Marinaga po sa Indo. Yes po. Sir June, pag nailing tang ilaw dyan sa Basud Bridge, nagsisinyal na pag-araw kaning bulan ni Mayo uminilaw iyan, may Sarong Banggi Festival. Hanod po Yes, tabi Sir ang Mar. mangyayari sa mga masunod na aldaw tabi, Sir June? Yes, Sir Mar. Actually, today is the start of the Sarong Banggi Festival, no? Mhm. Actually, pinag-isipan ta atin na big conceptualist ang maray na di po yung go against po sa any protocols na pagkapoto po sa tuyak ang national government at the same time ang local government. Opo. So, tama ka po, Sir Mark. Yan pong nailing pong ilaw dyan sa bridge po kang Basod. Sinyalis po na nagpupuuna po ang Sarong Banggi Festival. Ini po ang pagselebrar kang sa tuya pong legendary composer po na si Lolo Potenciano Gregorio. Yung ani po ang nagkomposer kang Sarong Banggi. So, ngunyan nga ning aldaw po, Sir Mar, talagang nagpuna po ang totoo mga aktibidades. And sa ngunyan nga ni po, sa opisina ko, yaw po ang nagkapira pong coordinator. Ang ani pong matapos ni po ang mga aktibidades ngunyan na yung sarong simana. Sarong simana ang sinatabi ni Sir Mar. Apa. And rest assured po na gabos po ni nagkatub. Gabos po ni halo sa virtual na po ni aktibidades. So yung agam-agam ka mga kababayan niya to na baka maging super spreader ngayon ang Sarong Banggi Festival is negative po yan? Negative po yan, Sir Mar. Hinot-hinot kung gathering ini. Yes. Sir Mar, talagang all will be presented po through virtual presentation and wala pong mass gathering po yung mangyayari. So, nagigulok nga niya po, Sir Mar. Nagkapira pong
individual po ang nagsasabi na nag-spread po sindaki sala pong balita na ugada po kay representation, ugada po kay mass gathering. Sir Mar, aramdaman po kung gaano po ako ka-strict sa implementation po ng protocol. Yes po. And wala pong katotohanan niyan. And so kung sino man po nagsasabi kayan, pigilin ko po talagang ignorante po and di po nagbabasa lamang kan sa muya pong pico post. Ayun, okay. Now, ano po ang pagkakaiba kang presentation tangon yang kang Sarumbangi Festival compared to the previous years, tabi Mayor June? Alam mo, Sir Mark, previous years we had our street presentations, halos gabos po ni face-to-face, Sir Mark. Gagabos pong events sa pigigibo po na may actual na partisipasyon. Nasa ngunyan, Sir Mar, talagang gabos po virtual from our TikTok challenge, from our songwriting, from our dance. Ini pong araw mo, Sir Mar, medyo i-watch out po nila ini nga may 18 na virtual dance exhibition na pigibo ko mga taga-academe po, Sir Mar, talagang pinagalan po ni ka mga teachers ta. Na ini po siya showcase na po sa Banwaan kan Santo Domingo through virtual again, Sir Mar. Yes, so nakiling ko so mga tirada ni Sir Miles. Matindi, Sir Mar, matindi. Matindi. Ay, sabi ko talagang at least sabi nga ni Kayan, kang primerong pag-meeting ta kayo, naunang bita mo, Mayor June, na you intend to push through this festival kahit sa paagi ng virtual para mabawasan ang namamati na garo mental health stress ka mga kababayan ta. Yes, Sir Mar. We know na medyo po more than a year na po yung pandemic na yun. May nagkakamati na po alangkawang po stress level ng Banwaan kan Santo Domingo. So this is one way of maski pa paano po masilit na bagay malingawan po ninda ang pandemyang ini, magtao po nga dit na pag-asa, dit pong kaugmahan, di mo po pwede na nasa pandemic na nga ni kita, tapos ma-depress pa kita or ano. This is one way of celebrating that still, we have to move on po. And dapat laban lang kita. Laban kita sa buhay, laban kita sa pandemic. Opo. So, through this virtual activities, sabi, Sir Mar, we will be able to provide hope to the people of Santo Domingo, to the Domingueños, and hopefully po to the people of Albay. Na sabi ko nga ni baga sa post ko, Sir Mar, sa anumang kadikluman, sa dulo, priming may kaliwanagan. Yes, sir. Ayun. So, ining streaming kayo, maahiling duman sa Action Agad Facebook page. Yes, sir. All will be shown sa Action Agad page. As of now, we are starting with the Mobile Legends event po na pigakawat ng unyan ka mga kakian man na online, and so we will start with that, and diretso na po ni Tabi Sir Mar. Opo. And of course we will have also the replaying po sa May 19th, so birthday po ni Lolo Potenciano Gregorio. And ang invited lang po ni Sir Mark, siguro sa mga department heads ko, elected officials and barangay officials. So we will be relaying a read po kay Lolo Potenciano. And of course, some activities pa po like the photography contest na again virtual na naman. And of course, songwriting, i-present nito virtual na naman sabi Sir Mar. Gabos po virtual. Yes. Sir Mar, rest assured po na except for the replaying. Yung replaying kasi will be attended by ako and of course the elected officials po na tipon po mag-songkit ang galang po kay Lolo Potenciano. Opo. Sir, mayroon tayong physical activity dyan, yung duathlon. Ano po ang mga preparations na kayo to make sure na talagang dahil ini maging kausanin pag-urumukan ka mga kababayan? Yes, ini pong rin po Sir Mar sa duathlon. Yes, sir. Yes, actually kaka-meeting mi lang ngunyan pong aga before ka po nag-apod. We have limited slots lang talaga po. We're very strict with that. And this is exclusively for Albayanos and for the people of Santo Domingo. And we have done the initial testing na po sa mga clearances po kansa tuya po mga participants. So, Sir Mar, with the limited slot and with the talagang I think both social distancing and all the protocols will be enforced.
and will be followed by the participants. So, although even magsasabi po, Sir Mar, sa EITF, this is being allowed na, which is mga outdoor games such as biking and even jogging. So we are doing everything po na masunod po ang protocol ta. And I would say po, Sir Mar, na well prepared po sa tuyang executive committee po sa implementation po kay ning duatlon. Yes, sir. Ang grupo mo po, ang Kabalikat Civicom 430 chapter will be there, sir, to assist. Ay, nako, salamat Sir Mar, and talagang dakay po mi po nakulang tabang, and especially po na very strict kita po sa protocol na talagang kay punta po ang all hands kita po dito sa activity ini, including the Kabalikat and other civic organization po na matabang po sa tuya. Tangani po maging successful po yung event na ini. Apo, sir, may na-miss ako dyan. Yung bang mga tricycle na inilawan, inadornohan, na magayon nun paglunadan, will this push through this festival tangon yan? Yes, Sir Mar. Actually, excited man nga niya ko dito. I can't wait na kung ano mga itsura kay niyo. It will be showcase po sa Banwangan sa Domingo. So probably anytime soon, tabi Sir Mar, mahiling na po linda yung mga tricycle na nilagabasad-basad na po dito sa sentro ta or sa nagkapirang barangay. Ang ani pong ma-showcase at the same time, mahiling na po ang mga judges kung sisay po talaga magana. So again, Sir Mar, this will be announced and featured virtually by our judges. So hopefully po, mailing ta po kung sisa may pinakamagay na ilaw. Yes, sir. Sir, may Instagrammable dyan signage dyan na nahiling kung nag-pushing ka na nag-aging banggi. Ano ang magiging patakaran ta dyan sa mga gusto na mag-selfie, mag-groovy dyan sa signage na sa Rumbanggi Festival na maliwanag talaga pagkabanggi? Yes, Sir Mar. Again, I am very happy that somehow ang satuya pong, naalala mo ba, Sir Mar, it's very simple po. Ang gabot ng mga designs are very simple. Yes po. Halos ano po yun halos giniribo lang kami lang na this is not too expensive or anything. Talagang kami lang. And sa sadit pong bagay na ini, nahiling ko po na nakaprovide po kaugmahan sa yung mga kababayan na please lang, sigurong pakiurong ko na lang na kung mapapicture po, always keep your distance and maging particular po kita sa mga protocols pong piga-photo sa Toyaka National Government. And by that po, ensure that we will be okay. And Sir Mar, siguro ang good news ko man, I will take this opportunity also with your permission, sabi Sir Mar, no? Apa. That with appearance today from Santo Niño and Barangay San Fernando, kung makatawan na po clearance within the day, Santo Domingo will no longer have any active cases po sa Banwangan Santo Domingo. Ayun. Very good yan. Okay. Mayor June, pag naputol po ako, mapunigraray ako ha. Okay. So, iyan po sa Rumbanggi Festival. Now, nahiling ko ka nakaagi, garo nag-roll out naman na sa tuyang vaccination dyan, especially sa mga senior citizens. Any update for that, tabi Sir June? Yes, Sir Mar, we've been going around na nagkapira na po ang natudukan po i-vaccine po sa tuya pong Banwaan. Halos po gabo sa Barangay Uguana. Siguro this only shows na talagang welcome po ka mga kay Manuata, Sir Mar. Ang vaccination na ini labag po ini duman sa nagkakadarangog na tarakot po sila sa vaccine. So magmugma po ko, Sir Mark, one time po na nag-agi po ko sa part ng Santo Niño na nahiling ko po na nagkapira na po talagang senior citizen ang voluntaryo talaga po gusto na magpag-vaccinate. So, we are really hoping na talagang every rollout po kang vaccination, tabi Sir Mar, talagang maubos ta sa pagsudok po kang mga Manuata. Tangani po at the end of the day, gusto ta po magkaugana po kitang herd community. Ang pong matapos na po ng pandemya, ini makabalik na po kita sa normal. Ayan, so nila po, naputol kita, Sir June, tatawag ulit ka to, para ma-wrap up na po ini. Okay, yan, balikat na po si Mayor June, yan, okay. Mayor, naputol po kita. Apa, okay. Now, yes po, okay, now, ano yan, sa arog mi na mga, bako pa man senior, pero medyo may edad na. Paano po ang sistema kapag pabakuna? Yes, Sir Mar. Siguro ang mga barangay official, PHW po,
they have this survey or mapping that may classification tabi, Sir Mar, sa pag-abot po kay injections, na papaisiyo man po kamo kung nari na po ang sendong schedule because sabi nga ni Sir Mar, medyo inot lang tayo sa mga senior citizen, but at the end of the day, gabos po kita matatawang ki vaccine kasi yan man mo talagang obeto kan sa tuyang national government na matawan po ki vaccine po ang gabos pong mga taga Santo Domingo ang gabos po mga Pilipino. Apo, Mayor June, ang sa imo po tabing message sa mga kababayan nato na nag-antabay not only dyan po Santo Domingo but only sa the world na kasi naka-Facebook Live kita at saka naka-YouTube channel kita. Go ahead po, tabi. Thank you, Sir Mar. And again, sa mga padaba ko mga taga Santo Domingo, this is the start of Sarumbangi Festival. This is the first day and we will have a 1 week long activity. Ang hagad ko po na sana po magsao pong dito na pag-asa, kaliwanagan po sa madiklum na pandemya na piga ang pangtangon na sana po magpa-open sa tuya mas higit na panahon. And agad ko man po sa gabos and sa mahal na Diyos po na sana po wala na pong magsunod na kaso po kay COVID sa Banuangkan Santo Domingo na gabos po kita maging safe. Gigibuon po ang gabos na safe po ang Banuangkan Santo Domingo na hindi kita maapektuhan po ang COVID. So, sa Giraray po, sana po magtabang kita, mag-cooperate kita po sa Sarumbangi Festival para sa tuya po ini. Again, happy Sarumbangi Festival to all Domingueños. Salamat po and Diyos mabalos. Thank you very much, Mayor June. See you in a while. Marami pong salamat. Bagadugang Mayor June Aguas, Kambawangan Santo Domingo, in connection po kan Sarumbangi Festival. Kakaiba ngayon, virtual. Ayan. Yung maestra, nagsarayaw. Alright, mga dugang, standby lang tabi. Magbabalik kami. Nakalis lang gani. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak, hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba asin sa si isay man naaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company.
Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Tabi, Ma'am Nins, namatian ko so kaginawahan kang hawak ko. Pirang aldaw lang, naglulutab na talaga akong dugo. Pero nangangadji lang ako na sa pamagitan kang bulong mo, Tabi, Ma'am Nins, talagang naulian. So, hirap ning Diyos, 1 week, dahil na ako tigtukar, pero nag-inom pa akong bulong. Pasiguro ko man ta, baka may sabi ninda, may ilang ako sa baga. Pero nagpa-check up ako sa doktor, wala man akong ilang sa baga. So, kinontinue ko ito dahil kung hindi pala, maaaring ikamatay ko dahil nag-enlarge so puso ko. Kaya ngunyan, wala na akong ibang iniisip, Ma'am Nims, digdi talaga ang binabalikan ko. Tabangan na, nararahin. Nahihing taga kasi pabalik-balik ka lang, digdi ako nung kampig dadara. Kumusta man Sinda? Okay na po, Sinda. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na Needs Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng Needs Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakain para sa buong pamilya. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Good news! Dahil ang freebies ng Mixten Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternativo, The Bigsi Center, sa Sarsagan City Ranch, sa Rizal Street, Barangay Piat, Sarsagan City, in front of Aninom. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nag-mask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to 11:42 in the morning. An oras hatod sa Indokang Nesta Grow.
para sa kompletong nutrisyon. Choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Mga tugang 18 minutes before 12 o'clock. Diretso po kita sa mga istorya niya tungkol niya po na pagkaaga. And kumusta ang tango na po ini ng mga tagabangan tabay niya to sa DCGB News Online. Si Sonia Balete, maray na aga Sir Mar, happy Sarong Banggi Festival, mabuhay Domingueño. Si Ringman, si Leia Canicula, pacheck naman po ang kuryente sa nahapunan Bagakay, pang 6 days nang day na ayos, ano man daw anwaraman kalamidad. Dapat nga si Apik man na magmulta. Good morning, Idol watching at Kamalig Albahilo kay Sir Nonito Nebres Jr. Yan, good morning po Tabi. At sa lahat ng nagantabay po sa YouTube, as in sa audio streaming, good morning. Okay? Bueno, mga tugang, dugangan ta mga impormasyon, mga tugang sa mga pag-iriban niya to, halipo dyan sa luwas, and duman sa mga kababayan niya to, marami pa ho ang COVID natin ha, para po sa mga kabarangay ta, balik sa 3 digits, ngunyan po na pagkaaga sa Bicol Region. Pero, good news na medyo nagbaba sa probinsya ng Albay, okay? Bueno, dagdagan tayo, mga istorya, halipo dyan sa luwas, this time, si Jimmy nasalita sa 3rd District, nasa linya. Jim, good morning. Please come in. Yes, salamat Dabi Mar. Dahil maginibo kundi mag-iringat na sana face mask kasi na social distancing ang armas dahil sa lakop na ang COVID sa palibot lalo na digdi sa 3rd District. Ang dating dahil inabot kay ito durante kani Sikyo ang Albay, araw kan Piudoran Libo na sinubilyar ngunya, nabantido Dabi Mar, ano meron kan na mga kaso. Ini ang sinabi ni Mayor's League President Mayor Das Maronilla kung saan sa Libon mismo sa present 3 unactive cases sa Piudoran Talcomista na pagraman niya to duwa na anak na deklaradong gadan dahilan sa COVID sinigwa pa ang active cases sa Obilyar parehas mismong munisipyo lockdown dahilan sa may empleyado positive mantang sa barangay may nagadan dahilan sa COVID. Sa ngunyan, ang pangapudan sa publiko kan mga alkaldes dahil makakumpiyansa sa pagsabing bako karaw-karaw, ano lakit mo niyan kan COVID virus. Yan tabi maran mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Bakali kay Jim, dapat kita kay partner Al Armario. Halip po dyan sa Olabay District. Partner Al, marinod to, please come in. Yes, marinod to, partner. Sagkod man sana sa papel. Ang ordinansa na ginibokan Ligaspi para pamultahon. Ang mga day nagagamit nin face mask sa luwas kanarong. Yan ang nanotaran kan DCGB News dahil mismong ang kadangkalang kan mga kapitan dahil pa kita ninababaritaan na may inisyuhan na nin citation ticket dahil sindaan pigsusugo kan ordinansa na mag-implementar sa indang kanya-kanyang barangay. Pati mga tunay na law enforcers, siringkan PNP, PSO, asin mga barangay tanod, baliwala man sanaan na ordinansang ini. Pinag-isipan niyan kan mga opisyales lokal kan syudad, lalo sa guniang palunsod, na pamultahon in 2,500 pesos ang first offense. Namalidakop na dahil magagamit in face mask, sa luwas kanarong, 3,500 sa second offense, 5,000 sa third offense, pwede ka pang mapreso, depende sa diskresyon kan korte. Alagad ang mamundo dahil sagod man sana ini sa papel, dahil man na-implementar ng tol-tol, dahil sabi kaniba, ini sarong ehemplo nin ordinansa na anti-poor. Dahil nga nakakabakal ki face mask, multahan mo pa ki 2,500, kaya ngunyan ang nangyayari, bali wala man sa ordinansang ini, na dahil man na ipapasunod sa mga barangay. Yan ang informasyon, partner, al digis sa Albay District, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Al. Sunod-sunod po ini, lipat kita, duman kay Luwinsburg si Bersen at The Flash. Partner, please come in. Yes.
Salamat tabi partner Mar, maray na aga, atin na maray na aga sa kabus na baka paraan tabay. Location ka DC Gibeños, yaon kita digdi sa Barangay 57, Barangay Dapdap, Legazpi City. Na kung sa intabi partner Mar, nano parang tadigdi na team kan Albay for Beautification and Clean and Green Program, kan Albay Provincial Agriculture's Office. Tindangon niya nagpapadagos tabi partner Mar, an pag-evaluar sa mga manlain-lain na barangay digdi sa syudad kan Legazpi asin maging sa bilog kan probinsya kan Albay tabi partner Mar kung arin talaga ang pinakang final na mga finalist o kaya magiging manggana sa pinagigibungon niyan na pakonte sa gabos na mga barangay may kinaraman nga ni isa na sabitan ng aktibidad. Sangon niyan tabi partner Mar niya ang digdi sa may inutan si Assistant Provincial Agriculturist Madam Hilda Lopez ang saro sa opisyal na natukahan ni Gobernador Al Francis Pichara tangani ng kondisyon ang nasampitan ng aktibidad niya on mandigdi si Albay Provincial Tourism and Culture and the Arts Officer Madam Dorothy Fernandez Culye tangani ng ilingon ang iba pang mga barangay na nagtao ni na onra asin na pag-intra sa nasampitan ng aktibidad ngunyan na pagkaaga. Kasuba ko tabi partner Mar, ali na ini sa mga manlain-lain na barangay digdi sa Legazpi. Pasin saro sa mga naging drop by point ka ini, iyo an barangay Dapdap. Sa kung manunutan ang magatabi partner Mar, ang barangay Dapdap saro sa mga aktibong nag-irintra sa nasampitan ng aktibidad. Ngunyan na pagkaaga tabi o kaya kan ngunyan na sa presente na kung saan talagang na barangay Dapdap pagkatabi partner Mar kung bibisitaon mo talagang green na green ang gabos na infrastruktura na mailing mo digdi asin sa mga nagkapira pang mga parte nagparagiribos din ni mga manlain-lain na design sa paagikan mga recyclables materials tabi partner Mar digdi isa na sambitan ng barangay. Ano lang tabi partner Mar pagkatapos ka na picture taking na ini makakaulay ta si Madam Hilda Lopez live digdi sa DCGB tangani na maaraman ta kung ano na ang updates mananggad kung may napili na sindang barangay. Ano ba yan? Final evaluation na yan? Evaluation? Final na? Evaluation. Final evaluation? Roger to that. Oo, Roger. O ni tabi si Madam Hilda Lopez tabi partner Mar, masabutan ta kung ano ang updates po sa Sainda may kinaraman tabi sa aktibidad na ini. Hello, Ma'am Hilda. Good morning. Okay. Ma'am, good morning po. Live kita sa DCGB. Nasa ibong na linya po si partner Mardela. Kumusta na po ang update po kan Albay for Beautification and Cleaning Program po ni Gobernador Francis Pichara. Hello, good morning. Hello, Ma'am Hilda. Sir Good Mar. morning po, Tabi. Okay po. Long time no yan look. po kita mo niya, nasa final validation na po. Kami, Albay for Beautification Clean and Green Program, kasatuyang Governor Al Francis C. Bichara. So, ngunyan po, kasabay mina ang mga interagency panel composed of DPWH, we have the DOLE, then we have the DNR, the DILG, and the DA, and ano pa ba? Including the departments from the provincial government. We have the PSWDO, the PHO, the PEO, then ENRO, and the Department of the PTCAO. Yung pa pala sa interagency we have the Department of Tourism. Kasabay pa po siya. Yes, ma'am. Okay, now, ano ang hinahanap talaga sabi nga, for the barangay to bring back the bacon? Ano po? Come again? Anong hinahanap para maging number 1? Okay. Ganito po yon. 50 points goes to beautification, clean, and green. Yan po duman yung creativity, landscape, and yung mga klasikang mga pananom na ginamit nila, whether annual or perennial plants. And then, 50 points yon. Another 50 points goes to governance. So sa governance, it involves na po yung mga functions, mga programs na pigi-implement sa mga barangay, kang provincial government of Albay, like yung sa food security, APAW taking the lead, and then we have the APSIMO for disaster risk reduction and management. Then we have the ENRO for environmental protection. We have the provincial engineering department, no? Para po doon sa mga considering na
involved in the beautification, clean and green ka mga street. Then, ano pa ba? Nag-senior moment ako, Sir Mar. Then, siyempre, yung CITICAO, Provincial Tourism and Cultural Affairs Office, paano natin ima-market in terms of tourism ang province of Albay? Yes. So, ito talagang pinaka-objective is to increase, food production and as well as protecting the environment and at the same time, talagang maging kilala ang Albay in terms of tourism. Yun, At pagayunan kang Albay. Maginito, Okay. bako lang sa mata, kundi including parang holistic na ang approach, Yes, including implementation ng mga Holistic batas po, na naipasa, holistic di ang ba? approach. Very Yes good. po. Holistic ang approach ng programang ini. Yes, Okay. ma'am. Okay, so initially, And- anong assessment nindo sa participation ka mga barangay? Kumusta po? Ay ano po, in terms of participation, actually out of the 720 barangays in Albay, 695 signify for to join the Wow. contest for the AFB-CGT. Mhm. And halangkaw yung participation nasa 96%, 96% actually. Ay, magayon. And pero talagang may masasabi ka na talagang may mga they did their best and may masasabi naman na parang for compliance lang, but still the objective of the program was achieved dahil kung i-compare mo so dating after the 3 typhoons that hit Albay na sobrang atik talaga. Ngunyan mahiling mong malinig talaga ang Albay. And may mga areas talaga na talaga masasabi mo na talagang beautified. So minsan nga sabi ko nga pag nakadumang kami sa mga barangay na remote, and Opo. napakaganda. Niya ako daw kang isap na gaganahan ka, di malibong ang payo mo kasi talagang ang ganda. Correct. At saka, duma nagluwas man so ingenuity ka mga kababayan ta. Yes po, yung creativity, Yes, ingenuity ng mga kababayan talagang nagruluwas. Oo. Iyan, And talaga may congratulations. mga tao talaga lalo na, depende man po talaga sa mga barangay official, sa mga, yung mga talagang taking the lead for the program. Iyan. Pag talagang may passion sila and talagang malakas ang governance, talagang napakaganda ng ng Yes, epekto. But Oo, then, ng siyempre, result para sa barangay nila. Congratulations po sa nag-craft ng idea, ng concept na to, and hopefully this will continue hanggang sa mga masunod pang mga taon. Yes po. Napakaganda ng concept na ito ng ating Governor Al Francis. This is one of the best programs na talagang pig-implement ni Governor. Beautification, clean and green, and at the same time, kasabay po yung food security measures and the other programs na ini-implement ng provincial government. Sabi ko nga kasubago, holistic approach, no? Yes. So, magayunan po talagang epekto. Ayun, pwedeng mag-riban sa kita kaya programa naman ni na father mo Ma'am Hilds. After Sige po, kaning okay final lang. assessment natin na magkaibigiray kita ng generative conversation. Opo. Okay po. Okay, ma'am. Salamat po maray and good luck po sa undertakings. Opo, sige po. Okay. Thank you. Okay, Thank you so much, ma'am. So yan tabi partner Mar, si Ma'am Hilda Lopez, ang satuyang Assistant Provincial Agriculturist, kan Albay Provincial Agriculture's Office tabi partner Marta, talagang sinda sa team, talagang on-site sindang na nagkukonducir di sirid aktibidad. O ni si Kapitan Ibi Piglan Bersalon tabi partner Mar, makaulay ta kung kumusta man ang barangay Dapdap mo niyan, kung manunod para bagatabi partner Mar, ang barangay Dapdap talagang saro ini sa mga pinakang-aktibong nag-iintra sa mga siring kaining bagay. Kap Ibibiglan, good morning po labi kita sa DCGB si partner Madelap. Kap, good morning. Maray Sir. na agatabi, Papa Mar and tagabustang listeners ng istasyon kan DCGB. Yes, sir. Nahiling ta po ang cooperation, ingenuity, gabus-gabus na. Diyan po sa pagsarong pagayong po dyan sa indo pong barangay, Kap. Ano pang masasabi ta sa mga kabarangay ta kaini? Iyo, dakulao na apresiasyon ta sa samuyang mga kabarangay, sa mga purok officers, sa mga membro, sa iba-ibang mga organisasyon na nagigibo ta ining mga pagpagayon, paglinig, digdi sa barangay ta, dahil sa indang mga pagsuporta as in partisipasyon. Makaugmahon sa puso na nahihiling mo sa barangay mo, malinigon, magayonon, and dakulunong kiman nagtatarabang ng mga residentes. Yes, sir. Ano ang next step para mag-continue, ma-sustain ta ini po nakagayunan dyan sa Dapdap? Padagos ini tabi Papa Mar na programa muyaming maging sustainable ini, and nag-i-strategize na kami kipapang mga improvement sa samuyang presente pinagigibo. In fact, ang tarong nga ning pinagtatawang ki attention mo niyan ining Macabalo River. Yes, sir. Halos oral daw.
ikaw kaming mga Macabalo River Eco Warriors na naglilinig sa inita. Halo sa oral ba nakulong yung mga basura nagpubulos digdi sa muya. Opo. Digdi sa muya ang bagtakan kang gabos mga basura. Kaya dako na challenge ni sa muya. Tabata ongoing na bagatabi ang construction kang esplanade. Macabalo Esplanade Development Project na lalong makadagdag sa kagayunan kang sa muyang barangay dahil tugpon ini sa Awangan Park. Kaya kay puhanan natural na bagayon ini yung facility, pag doon nga sa salog, dapat bako mati ang salog. Yes, oo. Di kami Tsaka nadidisganar na, sabi nga ni ikang ibang mga kamit-bid ko, amigo ko, kairak man niya ka mo, grabe nagtatapos ng tagasalo. basura, tapos ka mong paralisya. Sabi ko, baya isa na ta. Kung di kami mag-iro, sila man ang mairo. Yan. Kung May ano may yan? punan, kung dahil may punan, isay ang matabang sa muya, hindi sa diri man sana. Yes, may ripple Kasi effect habang yan. pigalop ni ang major development programs ni Mayor, manungod sa Riverside Development Project, lalo na ang pag-resolbar kaning mga nagbubulos sa basura, natural, on our little way, pigigibong mi sa makakaya mi. And Yes, din sir. ang mga innovations mi nganyan na dati-dati sanay kita na mga clean up drive. Yes, Kaya opo. may mga organisasyon na minasabay, mga government agencies, pero masyadong seasonal na mahalap ka kung na rin lang magkaigo naman kay clean up drive. So Opo. ang ginibo ko, dahil nga nasa panahon ng pandemya, na dahil man pwede ang kaming grupo-grupo mag-clean up drive, nag-create ako nag-organize ako kay Macabalo River Eco Warriors. 5 ini tabi, Yes. na iyo ang nag-maintain oral daw. And nai-suggest ko naman ini sa PPA kang program project and activities kang OCNR. Kang nagkaigo kami ki workshop with UN Habitat na may institutional. Uy, naputol kita. Yan, dial kita tabi. Luwens, naputol. Para dyan, magayon ang nangyayari. Malinig ang palibot. Pagkatapos pati yung Macabalo River, malinig na yan. Para po dyan sa padagos po na pag-antabay kang sa tuya po mga barangay officials. Yes, sir. Go ahead po, tabi. Sabi ko nga na ma-institutionalize ng Eco Warriors na ini. Na kung ang programa baga sa waste segregation, from the household ang collection ng mga basura, ang nagigibo kayan na nagko-kolekta sa mga eco-aid. Opo. So why not yako na sa mga basura man sa salog, ang magkolekta man ining mga Eco Warriors. Yan. So parang parallel organization siya. Habang padagos ang samuyang pagayon, paglinig kining mga surrounding and pagtanom dahil baga saro kan requirement ining communal vegetable and ornamental garden. Muyaming expand ang samuyang attention digdi sa salog ta talagang minsan pag may mga bisita kami magayon ng barangay mi talagang dai kang masabi dakulong kinaguumaw dakulong kinaugma kang nahihiling nindang kamugtakan na magayon asin malinig kailangan pagduungaw digdi sa Macabalo siyempre gari dahil man nagtataram na dahil man nagkakaalo pero mahiling mo na siyempre may frustration. Yes. Wal para maninda na bako man lang ini basura na hali sa muya. Na ini pigubulusan kitulo pang salog duman sa upstream. Kaya lang difficile man magparararason mga gari alibay. Kaya kami on our own talagang tigtawan mi kay attention ini. Yes, I hope na magkaigo ng ripple effect yung pay taas magrilinig naman sinda duman. Actually iyan ang Pading Mar, actually, iyan ang end result na lalaong ta na imbis maging kausa kami dahil pagkakairintindihan sa kataraning na barangay na every now and then ipagkuparaturo kasi hali yan duman sa basura ninda dyan top stream. Siyempre, may makukulugan kami mga leaders man duman sa mga barangay na ito. Yes. Pero kung permisa na kaming naglilinig digdi and we serve as a model and eventually makaka-inspire kami sa iba man ang kataraning ng mga barangay hanggang dumanan sa daraga na mag-iringuha man na maglirinig ang salog nila. Pero pangalit ang suggestion ko sa OCNR, kampig develop ining program, project and activity na ang City of Legazpi sa nagkapirang-pira ng taon, igwang contest baga sa best practicing barangay sa Ecological Solid Waste Management Program na pirmingani kami ang nagtatap barangay digdi. Kaya lang iyan, sa household iyan na segregation and collection kan mga basura. And sa palibot kan mga kang barangay.
sabi ko, why not na magkaigaman, i-search for the cleanest barangay sa mga barangay na igong mga salog. Tanga niya akong maging motivation Yes. sa mga barangays man na maglirinig man kan mga salog. Sa kung nag-ibo nga ni, na sa mga barangay, naglirinig, as in nag-segregate kan mga basura because of this reward system na igawang contest. Why not? Bakit ako pwedeng pag igawa man kitang cleanest na and organized, well-organized riverside, siguradong magkakaigwa ki improvement sa mga salog sa iba-ibang mga barangay. Matawa naman yung concentration niyan, okay? Iyo, araw ka na nahihiling ko tabi, Papa Mar. Masiramon makistorya sa imo, Sir Glenn, para ugaring batingting na kita. Anyway, ma-schedule kita ni na Father Momoy para sa mas dakulang mga pag-ururon manong dyan sa pangataman because dyan sa Indo na iling mina, gabus eh. Magkoon sa paglinig kan mga day nagdabaralaw bagaw na ayam. Day pagtapok ning basura, paglinig kang gabos. Ngaw na gabaw sa dapdap? Ano pa mga napunta? Iyo tabi. Iyo ba tabi? Sir, we look forward na makahiras kita kayan sa mga kababayan, not only for Legazpi, but then all over the world, garo. Yeah, okay. Sige tabi, Amar. And salamaton tabi, and kay Lowen, salamat man tabi sa pagdigdi, and sa mga evaluators, kang Albay Provincial Agriculture Office, nagarali na sinda, salamaton tabi, kayong team leader, si Ma'am Hilda Lopez, si Ma'am Tia Rebeta, salamaton tabi. And of course, ang may nag-isip kay ding contest ni si Governor Al Francis Bichara. Salamat tabi. Okay, thank you. Ayan, Luwens. Thank you so much, Tabi, sir. So, yan, Tabi, Partner Mar. Si Kapitan EVP Glenn Barcelon, kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Talagang mailing mo digit, Tabi, Partner Mar, kumbaga solidarity. Kuda kamaradirikan mga appointed and elected officials. Okay. Grabe, sa indang pagsuporta, tangani isa ng makapartisipar sa programa na ini. Roger that. Okay. Roger. Sige, So yan tabi Partner Mar, ang mga kompletos recados na istorya, alidigdi sa Barangay 57, Barangay Dapdap, Legazpi City. Ako po si LBB. Salamat. Good morning. Thank you very much, Luwens. And that ends our program for today. Thank you and God bless. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1